Ito ang inyong Regional TV News. Lubhang pagkabigla at mabuti na lang daw at hindi inatake ng sakit sa puso itong isang consumer ng kuryente mula Cebu City nang matanggap ang kanyang electric bill na umabot sa 877,000 pesos. Ano naman ang eksplanasyon dito ng Visayan Electric sa Cebu City? Ating alamin sa report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Besdak. Nag-viral itong post ng isang consumer ng kuryente sa Barangay Luz, lungsod ng Cebu matapos matanggap ang electric bill sa buwan ng Pebrero. 877,045 pesos kasi ang bill sa kuryente ng pamilyang Punay. Ikinabigla nila ito dahil hindi naman daw mansyon ang kanilang bahay. 4 to 7,000 pesos lang ang range ng kanilang binabayaran buwan-buwan. Meron naman daw ilang appliances sa kanilang bahay pero lubhang mataas ang naturang bill ayon sa mag-anak. Ang bahay sir, gamay na magigit kayo mo bahay sir niya. Ang kantidad sa electricity kay ingunato kada ko mara na shop ni sir. Pagdawat ako sa bill sir, mura kong siguro na ako'y sakit sa kasing-kasing. Ambot lang, matakihon siguro ko, di ka matakihon anong almost 1 million. Aga nang 1 million, makapalit naman taon lig sakyanan anak. Ayon naman sa Visayan Electric, mga lang gid mig dispensa nganong naabot gito sa ingon ingato. Ang nahitabo mo gud atong iyang account, nailisan to siya og meter. Unya, kung mag-ilis ta og meter, kuwaon man na nato ang removal reading, di ba? Sama sa atong gi-mention ganina nga ang kanang meter na to nag-accumulate na ang iyahang reading. aminado ang kumpanya na maraming reklamo ang lumabas dahil sa pagtaas ng bayarin sa electric bill sa buwan ng Pebrero. Sa ipinatawag na physical at virtual press conference ng kumpanya, nilinaw nito na ang nangyari ay bill lumping o kabuang singil dahil hindi nag-meter reading ang mga kawani ng Visayan Electric nang tumama ang bagyong Odette dahil mas inuna ang restoration ng supply ng kuryente. Wala tay reading atong mga bulana, unya pag-abot sa February mo na nang hitabo nga na lump siya. Kay wala man ta nag-bill ato. Unya, pag-abot sa February, dili na po na mo pwede buak-buakon. Nga mao ni mong bill sa December, mao pwede mong bill sa January, mao pwede yung bill sa February. Sa mga nabibigatan sa babayarang bill, suhestyon ng Visayan Electric sa mga consumer nito ang staggered payment o tingi-tingi. Pero kailangan pang makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para sa ganitong scheme upang maaprubahan dahil mayroon pang initial payment na kailangang i-comply. Dagdag pa ng Visayan Electric na salungat sa paniniwala ng karamihan, hindi nila ipinasa sa consumer ang gastos sa replacement ng mga nasirang poste, kable at transformer dahil sa hagupit ng bagyong Odette. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.